This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Yes, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Lalo la saray dumarangal tita na dabalay na binmalay, wadjala sa programa na PEM, PAM sa binmalay. Paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng binmalay, bayan muna bago sarili. Siyempre dyan aspeto technical, Engineer Nexon Dakal, Kolop Kantabay ni sa amigo yung RJ Jimenez at your service always. Dana siyempre sa partner ko dasayan programa. Kaperom sa Oscar President at Luyag na Pangasinan. Oscar editan at Balay na Binmalay. Ang kaperom si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Partner, good morning. Good morning, partner RJ, at sa ating mga listeners. Medyo magtataka ko dahil alam mo, ngayon nakikinig ang ating mga National Commission sa may La Union, sila Tony Aglesa, shoutout sa kanila, lang ng mga empleyado ng ating National Commission sa region dahil galing ako gabi, ay kahapon doon at sinabi ko na makinig sila sa ating programang PM everyday from 8:30 to 9 o'clock ng umaga. Kaya shoutout at sa ating mga listeners sa lahat. Magandang umaga po and God bless po, partner RJ. Yes, ngayon na ata yung imbitasyon sa iyo dyan sa Bayan ng Sual, partner. Oh, at 9 o'clock, kaya pwede naman programa tayo kahit tumatakbo kasi malapit lang naman. Walang problema, i-update lang natin. At tayo po nagpunta kahapon sa National Commission para mag-submit tayo ng yung mga centenarian natin para lahat naman ay may release natin. Ang sabi sa akin doon ay late ng June o first week ng July, magbibigay na sila ng centenary. Ang sinabi ko doon from January to March, around 200 plots, partner RJ. Ano yan, para sa lahat, sa province of Pangasinan o sa Binmalay, partner? Binmalay lang yun, Binmalay lang, partner RJ. 200 Bin- plus ang Aha. ating
centenarian ng January to March, Brother Ajay. Yung sa buong probinsya, nagpupunta din ba sila o sinasalo? Dinig ko kapon sa buong Region 1 ata is 95 million. Ang kailangan i-release nila itong June o last week of July dahil talagang marami ang mga naayos natin. Lahat ng mga centenarian na bibigyan natin ngayon ng pansin at lahat sila ay nakakuha sa bawat bayan, Partner RJ. Baka nakikinig kasi yung mga OSCA President o Senior Citizens Affairs sa buong Pangasinan. Mayroon din sila, partner. At actually, Partner RJ, baka bukas o itong hapon at to coordinate with the PSWD because I'm asking for a meeting na lahat ng OSCA and it should be sponsored by the Municipality of Binmalay, kausapin si Mayor, kasi may mga bagay kami na pag-usapan, may mga agenda kami na kailangan na ayusan namin yung asosasyon ng OSCA ng Pangasinan, Partner RJ. Yan, ang OSCA President ng Pangasinan at ng Binmalay. Talagang ipinaglalaban yung karapatan ng ating mga senior, di ba, partner? Pero dyan sa Binmalay ngayon ata, may magaganap ata dyan na parang libreng gupit, libreng pangpaganda sa mga kababayan natin, lalo na sa mga papasok na sa next sa Monday, itong pasukan na Partner Leon diyan sa may Binmalay. May sponsor si Madam Mayura at saka si Mayor Fit yung pampaganda ata ngayon dahil ata dito sa bayan. Kaya sinasabi sa akin mga staff na dapat lahat sila pumunta doon para lahat sila looking good at ang mga magiging mga pino lahat ng mga kondila at magandang smile nila sa bawat kliyente natin sa senior citizen panel. Alam mo naman, siyempre, may isam natin dito, palagi alam mo yan, siyempre, alam mo maganda, minsan masintira, mga bilira, kailangan natin na mag-adjust. Pinagsabi ko, may isam ko na adjust tayo at tayo mag-adjust sa ating mga magulang. Yes, at napag-alaman ko na ito'y pagmamahal handog ng ating butihing mayora. Katuwang may mga kaibigan pala siya na tumutulong din, nag-aambag para dito sa mga ganitong gawain. So hindi lang si Mayor ang talagang nag-initiate ng mga ganitong bagay, bagkos katuwang niya ang butihing mayora, partner. Partner Ajay, at saka marami pang mga bagay na inayos sa ating buting mayor, lahat ng mga, alam mo siyempre, mga nakikita niyang pangkailangan at palaging binibigyan advice ang ating mga empleyado tungkol dyan sa mabuting paninilbihan at ayos na pagdilingkod sa ating bayan na katumbas ng ating mga nare-receive na binibigay ng mga sweldo natin, Partner Ajay. Sa iba siguro ito'y parang munting bagay na gagawin, pero pag titignan mo yung hangarin at yung pangkalahatan, ito'y malaking tulong para sa ating mga kababayan at bawas gastos na rin para sa kanila yung mga ganitong mga programa patungkol sa mga libreng gupit, libreng pagpapaganda at pag-ayos ng sarili, partner, di ba? Dahil ang kagandahan talagang yan ho yung pintuan ng tunay na kaginhawaan, parang ganun, partner. Alam mo kasi, partner, sa buhay natin, siyempre kailangan din natin yung tingnan natin mga katawan natin para ito naisip din natin buting mayora na siyempre kailangan ng ating mga empleyado at ating mga kababayan na minsan naman ay nakikita na harap natin ating mga mismong mga katawan para pag umarap tayo sa tao tayo palagi smiling at maganda palagi ang ayos natin at tingnan natin ang health natin palagi, Partner Ajay. Yan pala ay gaganapin dyan sa sa may saan ba? Training center o dyan sa evacuation center? Yun ang hindi ko lang, baka training center siguro, Partner Ajay. Oo, so magpunta lang sila dyan at malapit lang naman dyan mismo sa kung sila ay mamamalengke, di ba? Sumadya na lang sila dyan at kung may transaksyon sa munisipyo,
pumunta na lang po kayo dyan. At marapit din yan sa mga iba't ibang elementary schools dyan sa may poblasyon. So yung mga ganyang mga gawain, talagang naiisip ni Mayor. So lahat na ata ng sektor, partner, talagang nabibigyan ng atensyon dyan sa bayan ng Binmalay. Partner, kasi alam mo si Mayor, bayan muna bago sarili, at tinitingnan lahat ng ahensya na dapat pantay-pantay na lahat ito'y nakakasunod sa ating alituntunin sa gobyerno at yung pag-aaruga natin sa ating mga kababayan, hindi lang sa mga senior, kundi lahat ng ahensya na dapat tapat at may talagang naibibigay natin yung tamang pag-aaruga at pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan, partner Ajay. Yan ang gusto ni Mayor na ipahin ng munisipyo yung tamang pag-aaruga at pag-aasikaso sa mga mamamayan ng bayan ng Binmalay. Kaya nga nung natanong din namin na kinuna ng reaksyon itong nakaganap sa taas, alam mo na, dahil may boycott na naman, parang walang pagsipot yung mayorya. Alam mo yung reaksyon niya? Dapat focus tayo sa trabaho. Wag yung parang maging productive, hindi yung destructive, partner. Kung alam mo, partner, kung sana lahat ng nanirbihan ay hindi sa pag-bubuhat ng kay Mayor, dapat kung mga ganong prinsipyo sana ganun kay Mayor, siguro walang problema ang bayan, ang probinsya at ang ating bansa, partner Angel. Oo, dahil siyempre pag may pagkawatak-watak, di ba? Parang walis yan pag watak-watak, makapanis, di ba? So kailangan talaga sama-sama para sa isang dikain at isang idea sa pagpapaunlad ng bayan. Parang ganun na siyang nangyayari ngayon dyan sa bayan ng Binmalay. At nabanggit din namin kahapon, natanong patungkol dito sa itong preparasyon dahil ang tamo, partner, mabalagubog lauran kadang aram. Yun daw pag-class o pag-dismantle sa mga pispen, tumutulong na pala ang Coast Guard, partner. At after that, manlinisan, maalis yung mga nakapanak na mga pispen, piskages dyan. Saka naman susunod yung dredging operation, katuwang naman dyan ng DPWH para preparasyon dito sa Tagulan at hindi na daw mabaha itong mga low-lying areas sa partner. So ito talagang pampre-preparaan. Parang sabi nga is parang 10 times advance itong si Mayor patungkol naman sa pagresolba doon sa mga parating na mga problema, partner. Alam mo, partner Ajay, ito dapat tayo palaging nakahanda dahil alam mo kasi hindi natin asahan ang mga bagay na dumarating sa ating bansa, sa ating bayan, pero ang ating buting Mayor, future nga iniisip ang ating kanyang ginagawa. At alam mo, dapat tayo mag-pray palagi. Yes. Kasi nakikita sa mga Facebook na talagang nakikita natin yung sinasabi nila dapat hindi na darating sa ating bansa, partner Ajay. No, yung climate change, 'di ba? Yung paglindol ilang beses na naramdaman diyan sa may bayan ng Bulinaw. Itong mga pagulan kung minsan di mo na maintindihan, 'di ba? Minsan ang lakas-lakas at yung hangin pag may bagyo, nako, talagang nakakanerbiyos. Tama ka dyan na kailangan talaga yunahin muna yung pagdadasal at siyempre yung taos-pusong paglilingkod sa bayan. Kaya nga dyan sa Binmalay, partner, natanong din namin kahapon, nagbalik na pala sa regular na pasok itong mga empleyado natin na partner, di ba? From Monday to Friday na ang pasok dyan at magmula yung dati alas 8 hanggang sa alas 5 dahil sabi naman ni Mayor dyan, partner, para may time naman yung ating mga empleyado para sa kanilang mga pamilya. Yun po namang pagpapatupad ng 4D work. Iyon naman po yung parang compliance doon sa utos ng national government patungkol naman dito sa pagtitipid dahil nga nagkaroon tayo ng changes sa
pagpapatupad ng mga ganyang bagay dahil nga sa cost-cutting measure to at dahil nga sa nangyaring gera noon dyan sa may Middle East. Pero ngayon partner, binalik na ni Mayor yung for the work, yung 5 days na pagtatrabaho mula Lunes hanggang Biyernes dyan sa may munisipyo partner. Magpapala muna ako kasi on the way na ako sa SWAL. Okay. Kaya mag-ano ka muna, mag-replika o bahala ka muna at bukas na bukas babalitaan kita kung anong mga ang mga nangyayari sa SWAL. Kaya ito po yung aking pansamantalang magpapaalam sa ating programa Panraj para mag-service sa ating mga Oscar sa SWAL. So magandang umaga ulit Panraj at sana po tingnan natin lahat ng ating mga ating lalo sa mga senior, tag-ulan na, tag-init, alam mo na, dapat tingnan natin kasi mahirap ang magkasakit Panraj. Kaya God bless Panraj. Yes, sige. Magandang uli umaga sa inyo lahat. Salamat Panraj. Okay, sige partner, good luck sa meeting mo na yan at siyempre kapakanan ng mga seniors ang inyong pag-uusapan dyan. Okay partner, thank you. Partner Leon Elorde Castro Jr. Siya yung kasama natin dito sa programang PEM. Paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Nung una partner, doon ka na-invite sa sa Bautista. So sunod-sunod na at ngayon sa bayan ng Sual, Pangasinan naman. Imbitado yung ating partner bilang OSCA head ng Binmalay at OSCA president ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa kanyang mga ideas, mga pinapatupad dyan sa bayan ng Binmalay na pwede sigurong i-adapt din ng mga iba't ibang bayan kung ang pag-uusapan ay yung pag-aruga at pagbibigay serbisyo sa mga senior natin, mga senior citizen. So, papunta na ng SWAL si partner Leon Elorde Castro Jr. At yung tinatalakay natin patungkol dito sa pagbabalik ng 5 araw ng pagtatrabaho ng mga empleyado dyan sa munisipyo, nag-start na kahapon. So, ibinalik na sa dati. At sabi nga ni Mayor Pet Merera, talagang sumusunod siya sa mga utos ng nakakataas. Pero nung nakita na parang pwede nang ibalik, para naman sa hiling ng ng kanyang mga empleyado na makauwi ng maaga din sa kanilang mga pamilya, at yun na rin yung parang nakagawian. Kung baga, body clock na nga kahit wala kang alarm clock, kung nasanay ka ng gumising ng alas 6 dahil alas 8, alas 7 yung iyong pasok, wala man alarm clock na maririnig ka, yung katawan mo na ang kusa, parang alam na niya yung oras, parang ganon. So siguro konting adjustment na naman para sa mga empleyado, pero ito na yung talagang oras ng pagtatrabaho. At siyempre sa trabaho, tumangan nyo mat kwanto. So sa ipapasweldo si kayo na umbalay at ay suisildon tayo bilang empleyado ng gobyerno kwanto mat. At manlala po sa buwis nasaray kabaluyan tayo kanyan na tumangan tayo na maong ya serbisyo, marakop ya serbisyo. Yun po yung kanyang palaging bilin pag nagkakaroon sila ng flag raising ceremony dyan sa bayan po ng Binmalay. Na pera ng taong bayan yan kailangan na ibalik sa pamamagitan ng taos puso at sinsirong serbisyo para sa ating mga mamamayan. So actually maraming natututunan Sabi nga ng isang nakausap natin, pag empleyado ka ng Binmalay, lumipat ka ng siguro sa private sector o yan sa ibang trabaho mo, mayroon ka ng magandang pundasyon kwanto. Dahil talagang walang palakasan system, sino ka man, rekomendado ka man, gamay mo yung trabaho, dyan talaga kinukuha yung what you know, hindi yung whom you know.
ay talagang matututo ka. So maganda na parang training ground, unang trabaho mo dyan daw sa munisipyo ng Binmalay. Ay stricto man na parang sa tingin ng ilan, pero matututo ka naman. Yun yung mga liknaan, reaksyon ng ilang mga empleyado dyan ho sa bayan ng Binmalay. Good morning kay Insan Pili Tigno at kay Insan Ray. O ni Insan Ray, Insan Pili, mga senior na kayo, kaya mapalad kayo at na may oskaid kayo na tulad ni partner ko na talagang masigasig at pinaglalaban yung inyong mga karapatan yan. Kaya paring Alvin, good morning. Sakala Alvin, ay Engineer Larry, nakasakay na naman At kay Cap Will Soriano ng Barangay Papaguyan. Musalamay patatagaran mo Cap para sa may clean and green program na munisipyo. Tanuman la. Bali-bali katutubo na pisi-pising nata na Cap anto Kasi medyo hindi natigang yan. Nadiligan na ang lupa. Ang lupang matagal na tigang na pag nadiligan ay talagang pag iyong tinaniman ay talagang tutubot magkakabunga o yun. Kaya yung mga tigang dyan na kailangang diligan kahit na hindi na kayo padiligan yung inyong mga lupang tigang dahil umuulan-ulan na Kanunot lamot paring Kapwil. Nunutang ko may pulburon. Sige. Tuloy-tuloy programa na PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Dyan sa may Malindong, Pangasinan, good morning. Super happy kayo sa inyong celebration ng fiesta. Siyempre may mga paraffle. Alam naman ninyo. Lahat naman ng barangay dyan sa bayan ng Binmalay, mahal na mahal ni Mayor Pete Merera. Siyempre, lalo na dyan sa may barangay Malindong. Dahil yan talaga yung barangay ng mga Merera. Kaya nga, ilang beses na naging barangay captain. Bago nga naging mayor, si Mayor Pete Merera, kapitan siya, incumbent kapitan. Dyan sa may barangay Malindong. At ito nga, ang kapitan ngayon dyan, si Sir Butch Merera na siya ngayong Liga President dyan po sa bayan ng Binmalay. Yan. Yung piyesta nung isang gabi, talagang masayang-masaya yung mga taga-barangay Malindong dyan ho sa bayan ng Binmalay. Wala namang problema sabi naman ng isang tagapakinig natin, dun daw sa paghigpit ni Mayor. Dahil nasa lugar naman at nasa tamang landas. Ang mahirap dyan, kung ito ay hindi susundin ng kanyang mga kapwa-lingkod ng bayan, problema daw na nila yun. Kasi ang talagang ibinabahagi ni Mayor sa kaisipan ng kanyang mga kababayan yung totoong serbisyo daw para sa mga kababayan dyan. Kaya nga yung kanyang palaging sinasabi, bayan muna bago sarili, ito ninyo yung pagsisilbi sa taong bayan. Yun naman po yung reaksyon ng isang nakikinig sa atin na yung pagbibili ni Mayor pagmamahal daw yun. Aliwaman niya tami. Di ba? Lalo na yung may mga nasisita, Engineer Nexon, di ba? Na pagka oras ng trabaho, huwag maglalakwat siya. Huwag mag-cellphone. Baka mamaya nag-i-scatter na o ano. Kaya, yun yung kanyang yung parang sinusuway. O wala kayo. Baka mamaya mahuli kayo. Baka makatanggap pa kayo ng memo, di ba? So, yun ay bilin. Para sa ganun magawa ng tama ang trabaho. Yun po.
nakikinig dyan sa Barangay Kanawalan, good morning. Yan sa may Nansangaan, good morning. O, ni malapit nang matapos yung ano dyan yung diversion road. O, pagka natapos po yan, siguro kung pupunta ka ng Weste, kung private vehicle, sandali na lang. Di ba? Pero yung napansin dyan ni Mayor Pete Merera, dahil siyempre engineer ito alam niya yung dapat at hindi dapat. So may mga suggestion siya dyan na parang magkaroon ng parang rotonda. Dahil nga naman pagkawala yun, pagkatapos mo dyan sa Nansangaan, tapos liliko ka dun sa mga ilang metro lang, baka magkakaroon uli ng dyan, traffic. So ito'y pinag-aralan at noted naman yung kanyang suggestion sa DPWH nung nagpunta dyan si Undersecretary Charles Calima. Dahil sa isasagawang dredging operation ng DPWH dyan sa bayan ng Binmalay at sa mga creek at sa mga daluyan ng tubig para sa programa ng administrasyon na OKB pala, OKB. Ano yung OKB? Oplan kontra baha, yun. Yan. Pagka natapos yung dismantling ng fishpen at fish cages dyan, sigurado susunod na yung dredging operation na coordination actually ang lead agency dyan dahil nga sa programang Operation Kontra Baha ang DPWH at syempre nakiugnayan sila sa mga LGU concern like in Binmalay at nabanggit na rin ni Mayor sa DPWH, natanong na rin niya yung mga ongoing projects yan sa bayan po ng Binmalay. Ganyan po. Talagang hands-on si Mayor sa mga pinaggagastusan ng gobyerno. Kailangang matapos, kailangang masunod yung specification sa projects na walang hinuhokus-pokus. Ganun po yun. Ay, good morning sa mga taga dyan sa Baybay Pulong pala. Sa mga kaibigan natin dyan, si Vice Mayor Mamenta, yan. Si Vice Mayor, itaktak mo, Edgar Mamenta. Pag MM, sabi niya, matatag, matibay. Pag MM, matatag, matibay, Merera Mamenta. Kwanto mo? Di ba? Councilor Andong Ferrer na Mangkuro, good morning. Talaga na matibay si rin, sulit. MM. Sige. Apply malami oras sa dasaya na programa tayo PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Tuwing alas 8:30 hanggang alas 9. Lunes hanggang Biyernes tayo ay magkakasama-sama sa programang ito. Siyempre, kasama ko ang aking partner na very busy sa umagang ito. May imbitasyon sa bayan ng Sual ang Oscar President ng lalawigan ng Pangasinan, Oscar ng Binmalay. Walang ibang aking partner si Leon Elorde Castro Jr. Sa may aspeto technical, nakasama din natin, siyempre, ang ating engineer Nexon Dakal. Ako naman po ang inyong nakasama, RJ Jimenez at your service always. Santos, San Maabig, Oras at Balang Sinansake. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na